Sa Marso nagi-target nga mamahimong operational ang Cebu Bus Rapid Transit Project matud sa Department of Transportation. Ano ang report ni Nico Sereno? Nalangan man apan hingpit gihapon kining gitutukan. Kini ang gipasalig sa Department of Transportation kabahin sa Cebu Bus Rapid Transit Project. Atul sa usapang Budget Natin Forum sa National Government, kundi lakip sa namong ang labaw sa departamento, pagpakita sa ilang mga programa nga gipatuman o giplano pa. Mato ni Secretary Giovanni Lopez, hapit na makumpleto ang Phase 1 sa proyekto. Meron tayo kasing 97% na completion rate. Meron lang kaming inaayos as to that 3%. Dito na po yung pumapasok yung katanungan ni Sir na kahit papaano yung hiccups na maiiwasan namin. Sa Marso gikatakda nga ma-operational na ang Bus Rapid Transit nga mitadla sa 16 kilometros nga dan sa Cebu City. Laing dry run ang himuon. It's more of sabi nga namin tying the loose ends no? Alam niyo po naman po pagdating sa gobyerno, not only pag nakita mo yung proyekto pwede na, kailangan mo kasi itama at itugma sa papeleles. Sa umaabot pa nga phase sa maong proyekto, bukas ang DOTR sa PPP o Private-Public Partnership. Samtang usa sa gitutukan ang mahitabo sa Capitol Station sa BRT. Kahinumduman, nasugdan pagtukod kaniadto apan namiaging administrasyon sa Kapitolyo nakakwestiyon sa lokasyon o posibleng kalapasan sa Heritage Act. Ang gusto po ng World Bank ay sa median pa rin po para ito po ay maging consistent sa international practice ng ating mga BRT. Ngayon po, meron hong existing na mga sanggunian resolutions na pinagbabawal po itong pagkonstruksyon ulit ng Capitol Station kung kaya't ang NHCP po, National Heritage Commission of the Philippines, ay nakikipag-coordinate ngayon sa ating provincial capital kung ano ho ba yung tamang approach dito. National Commission on Heritage sent us a letter and said na they will depend on us. They want to know our opinion on this one regarding kung ibutang ba sa median, sa center, or sa side ang BRT. We are setting a meeting so that both the legislative and executive branch will meet and we can have a common stand on this one. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.